Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Javan. Taong 1977, Alegria, Surigao del Norte. Malapit lang sa lawa ng mainit na ninirahan ang pamilya ni Javan. Sa lugar na yon, bibihira lang ang taong naninirahan, gawa ng medyo malayo ito sa baryo. Dahil sa gano'n nilang sitwasyon, purong pagsasaka at pangingisda lamang ang kanilang ikinabubuhay. Halos isang beses lang din sa isang taon kung bumaba sila sa komunidad para humingi ng mga pangangailangan nila sa mga taong nakakaluwag sa buhay. Awa naman ng Diyos, maraming tao ang nag-aabot sa kanila ng tulong buhat sa kanilang sitwasyon. Para naman magantihan ang utang na loob ng mga ito, kapag bumababa sila ng bundok, sinisigurado nilang may daladala silang aning kobra. Yun lang kasi ang pambawi nila Javan sa mga ito, para naman hindi sila gaanong mahiyang tumanggap ng limos. Sa madaling sabi, meron silang pambawi. Noong una medyo nagdadalawang isip pa sila sa kanilang binabalak, pero sa katagalan nasanay na rin silang magbigay. Kahit papaano, natutuwa naman noon si Javan sa kadahilan ng yung mga taong binibigyan nila, taus-pusong tinatanggap ang kanilang iniaabot. Ayon sa kanya, nagsimula silang magbigay noon ng mga prutas at sa katagalan ay nagdala na rin sila ng mga isda na nakukuha nila sa sapa. Hindi nila mawari pero tuwing iniaabot nila yon sa kanilang mga kakilala, labis-labis ang pagpapasalamat nito sa kanila. Dagdag pa ng iba na kung maaari palagi silang magdala ng ganoong prutas, gawa ng magmula noong natikman nila ito, hindi na nila yun maalis-alis sa kanilang mga panlasa. Matapos namang marinig ni Javan ang pakiusap ng mga kakilala, nagdesisyon siyang mamitas pa ng mga prutas na yon, pampalubag loob sa mga taong tumutulong sa kanila. Subalit lingid sa kaalaman ng mga taong yon, hindi pangkaraniwang prutas ang kanyang dinadala. Sabihin na nating nagmula yon sa mundo ng mga tao, pero ang pinagmumula ng binhi nito ay sa kabilang dimensyon. Pagtatapat pa ni Javan na kung titingnan ang prutas nilang dala, hinding-hindi ka talaga magdududa. Pero kung may malawak kang kaalaman pagdating sa mga bunga, madali mong mapapansin na may kakaiba sa bagay na yon. Paglalarawan pa ni Javan sa prutas na palagi niyang pinipitas, may hahalin tulad mo ito sa ligaw na mansanas. Yun nga lang, may napakabango yung amoy at napakasarap na lasa. Tipong kahit na sino, hindi talaga tatanggi sa oras na maamoy ito. Sa loob ng halos 2 taong pagbaba sa baryo, nagdesisyon itong si Javan na gawing isang beses sa isang buwan ang kanilang pagbaba. Yun kasi ang hiling ng mga kaibigan niya sa baryo, kaya na may wala na siyang magagawa kundi pagbigyan ito. Akala niya kasi mananatiling lihim ang lahat, pero magmula noong nakilala niya ang binatilyong itago na lang natin sa pangalang Ronel, doon na nagbago ang kanilang sitwasyon at pakikitungo sa baryo. Sa lahat kasi ng kakilala nila, yun lamang ang napapansin niyang may pagdududa sa mga bunga. Hindi rin yun kumakain ng mga ibinibigay nila, kaya kalaunay naagaw na nito ang kanyang atensyon. Ang pinakaayaw kasi noon ni Javan sa lahat, may nagdududa sa mga bagay na kanyang ginagawa. Magmula noon, tinandaan na niya itong si Ronel at yung mga bagay na ginagawa nito. Isang hapon, habang wala siyang ginagawa sa kanila,
tumungo siya sa kinaroroonan ng puno na pinagkukuhanan niya ng bunga. Pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang mapuputing dahon nito, kung saan sa pinakagitna naman ng puno, nasipat niya ang baging na pinag-uuslian ng mga bungang ibinibigay niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nasipat niya ang isang nilalang na may malasakahoy na balat na dahan-dahan doong bumababa. Paglapit naman nito sa kanyang kinaroroonan, inilapat nito ang mga galamay nito sa kanyang noo, dahilan para marinig niya ang mismong boses nito. Ayon sa nilalang na yan, iwasan niyang may magduda sa kanyang mga ginagawa dahil sa maaaring yon ang maging mitya ng pagkasira nila sa baryo. May posibilidad ding ikamatayo ng kanyang mga mahal sa buhay, kaya hanggat maaari pawiin niya ang pagdududa sa lahat ng kanyang mga kakilala sa pamamagitan ng pagdala nito sa mismong puno. Dagdag pa ng nilalang na yun na iisang bagay lamang ang makakaalis ng pagdududa ng mga ito, at yun ay ang ipaliwanag sa kanila ang totoong nangyayari. Matapos naman itong mailahad ng nilalang, dali-dali naman yung bumalik sa puno. Halos segundo lang din ang naging pagitan magmula noong nawala ang nilalang na yon. Pagtatapat pa ni Giovanna, isa sa mga senyales ng pagkawala nito ay yung paglalagas ng dahon. Upang maintindihan naman ng karamihan kung bakit siya napunta sa ganoong sitwasyon, nagmula ang kaugnayan nila sa puno noong mawala ang kanyang ama. Matagal na kasi yung naninirahan sa lugar na yon, at nung bata pa lamang siya, palagi na nitong naikukwento sa kanya ang tungkol sa isang punong naglalabas ng biyaya. Naibahagi rin ng tatay niya na isa yon sa mga nagbabantay doon, kaya hanggang kamatayan nangako yung hindi ito aalis sa lugar. Sa pagpanaw naman ng kanyang ama, minana niya ang lahat ng lupaing pagmamay-ari nito kasama ang isang punong may mapuputing dahon. Noong una, hindi niya pa nauunawaan kung para saan ito, pero nang makailang balik na siya sa lugar, doon niya napagtanto na meron yung doong naninirahang engkanto. Nakadepende rin sa kanyang hihilingin ang ilalabas nitong bunga. Ayon pa kay Giovanna, kung gugustuhin niyang mamungayo ng mutya, hindi yun imposible. Lahat magagawa ng puno, basta ba'y nakakakain niyo ng tamang esensya na nanggagaling naman sa mga nilalang na napaslang niya. Tama kayo nang narinig. Matagal nang mamamaslang itong si Jovan. Tanging pamilya niya lang ang nakakaalam, kaya na may hindi gaanong matunog ang kanyang pangalan sa kanilang lugar. Ayon pa sa kanya, mga nagbabalat kayong tao lamang ang pinapatay niya, kaya nananatiling malinis ang kanyang konsensya. Bagaman ayaw niya itong gawin, hindi siya maaaring tumigil sa kadahilan ng manunuyot ang puno sa oras na nawala na yon ng masisipsip galing sa mga labi na kanyang dinadala. Inilahad niya rin na ilang taon na niya yung ginagawa, kaya na may aminado siya na sanay na siya sa ganoong gawain. Upang masiguro naman ang kanyang kaligtasan, binigyan siya ng abilidad nung nilalang na nangangalaga sa puno. Hindi basta-basta ang kakayahan na ibinigay nito sa kanya, sa kadahilanang nakasalalay sa kanyang iuwi ang mismong buhay nito. Dahil sa gano'n nilang sitwasyon, kaya na may sa paglipas ng panahon ng kanyang paninilbihan, nasanay na siya sa ganoong gawain. Akala nga niya noon, walang makakaalam sa kanyang trabaho, pero bigla yung nagbago magmula noong nakilala niya itong si Ronel. Pagtungtong ng araw ng kanilang pagbaba sa baryo, marahan na niyang inilagay sa sako ang mga prutas na kanyang dadalhin. Bale, hapunan siya kung tumutungo roon
sa kadahilanang dumaraan pa siya sa mga bayan-bayan para kumuha ng pagkain ng puno. Sa pagdating naman niya sa baryo, agad naman siyang sinalubong ng kanyang mga kakilala. Bawat isa sa mga ito dala-dala na ang mga ipapalit nila para sa mga prutas na kanilang bitbit. Nang mapansin naman yun ni Javan, agad naman niyang inutusan ng kanyang asawa at mga anak na kunin ang mga bagay na iniaabot ng kanilang mga kakilala. Halos tumagal lang din yun ng 10 minuto bago sila makapagpalit ng kanilang kalakal. Nang matapos na ang kanilang pakay sa lugar, sakto naman ang pagpakita sa kanya ni Ronel. Pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman niya yung nilapitan para kausapin. Hindi naglaon. Nang magkaharap na sila, seryoso naman niya yung tinanong kung gusto ba nitong sumama sa kanya. Mariinding inilahad ni Javan ang kagustuhan niyang ipakita rito ang pinagmumula ng bungang kanyang dinadala sa baryo. Nang marinig naman ni Ronel ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman yung tumango habang sumasagot sa kanya ng, "Talaga ba? Isasama mo na ako sa inyo? Salamat naman kung ganun. Sa wakas, mapapatunayan ko na ring mali ako ng iniisip tungkol sa'yo." Dahil sa sinabi nito, napangiti lang naman si Javan habang sumasagot dito ng, "Sabihin mo yan pag nakita mo na ang puno. O paano? Umuwi ka na muna. Kumuha ka ng mga gamit na dadalhin mo. Uunahan na kita. Malabo kang makauwi ngayong gabi. Pero huwag kang mag-alala. Ihahatid kita bukas ng umaga." Matapos naman nilang makapag-usap, hindi na rin yun nagtagal pa. Sa pag-alis nito, matyaga naman niya yung hinintay sa daang malapit sa labasan ng baryo. Bago pa man tumungtong noon ang 5:00, nasipat niya yung nagmamadaling tumatakbo papalapit sa kinaroroonan niya at ng kanyang asawa. Hindi naglaon, agad din naman silang umalis sa lugar na yon, gawa ng medyo malayo-layo pa ang kanilang lalakarin. Sa kanilang paglalakad, inabisuhan naman ni Javan ang kanyang asawa at mga anak na mauna nang umuwi. Bukod kasi sa may dadaanan pa siya, inaasahan na rin niyang aabutin sila ng lalim ng gabi dahil sa meron siyang kasama. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman yung sumang-ayon sa nais niyang mangyari. Pagtahak naman ito ng daan patungo sa paanan ng bundok, agad namang lumapit sa kanya si Ronel para magtanong. Ang buong akala kasi nito, diretso na silang tutungo sa pamamahay niya, kaya hindi nito inaasahan ang mga lugar na daraanan niya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Gusto mong malaman ng mga ginagawa ko, di ba? Ito na ang pagkakataon mo. Tama ka naman ang hinala, Ronel. Hindi ako pangkaraniwang tao. Maya-maya lang, ipapakita ko sa iyo ang ibig kong sabihin." Matapos naman niyang mailahad ang bagay na yon, nagpatuloy lang naman sila sa paglalakad hanggang sa marating na nila ang karatig bayan. Mag-aalas 7 na nang marating nila ang lugar, pero nanatiling bakas sa pagmumukha ni Javan ang kawalan ng pangamba para sa gagawin nilang pag-uwi sa bahay niya. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, may nasipat silang isang matandang kuba na naglalakad sa gilid ng kalsada. Uugod-ugod na ito at sa estado ng taong yon, nasa humigit 70 anyos na ang edad nito. Matapos naman yung masilayan ni Javan, dali-dali naman niyang inilagay sa loob ng sako ang kanyang kamay at pagkahugot niya rito, tumambad kay Ronel ang isang mahabang talibong.
Pagkakuha naman ni Javan sa armas na yon, dali-dali naman itong sinunggaba ng matanda at nung mahawakan na niya ang buhok nito, mabilis naman niya yung kinaladkad patungo sa talahiban. Pagsilay naman ng kanyang kasama sa ginawa niya, agad naman niya itong inabisuhan na kumalma upang hindi sila makapukaw ng pansin sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Ronel ang sinabi niya, kahit anong pilit nitong sumigaw at mataranta, di nito nagagawa. Pakiramdam nito, anuman ang sabihin sa kanya ni Javan, malugod yung sinusunod ng kanyang katawan. Sa pagdating naman nila noon sa talahiban, inabisuhan siya nitong magbantay sa daan upang madali siya nitong masasabihan kung sakali mang may taong mapapadaan. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman siyang tumambay sa gilid ng talahiban para magmasid. Ilang minuto pa ang lumipas. Paglabas naman niya sa lugar na yon, bitbit na niya ang isang sako na pinaglagyan niya ng bangkay ng matanda. Pagbagsak naman niya nito sa gilid ng kalsada, may ibinulong siya doong 5 buhay na kataga na siyang naging sanhi upang lumiit ang sakong yon na halos kakasya na lamang sa kanyang bulsa. Matapos naman niya itong gawin, nagpatuloy ang paglalakad nila para manghuli ng mga nilalang na ipapakain niya sa puno. Ayon kay Javan, lahat ng may masasamang dugo kinakain ito. Mangkukulam, aswang, mambabarang, manlalason, at kung ano-ano pa, malugod yung tinatanggap ng nagbabantay sa puno. Sa totoo lang, Pinuno, maging siya man noon, walang kaide-ideya kung bakit yon ang napiling pagkain ng nilalang. Dagdag pa niya na, wala siyang karapatang magtanong sa pagnanais nito, kaya sa loob ng ilang taong pagbabantay niya rito, hindi niya nalaman ang sikreto ng nilalang na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, saksing buhay si Ronel kung papaano nito dukutin ang mga taong pinaghihinalaan nitong may masamang dugo sa katawan. Ultimo, yung mga dambuhalang baboy na kanilang nakikitang nanginginain, walang pagdadalawang isip nitong sinusunggaban. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, hindi nakakaramdam ng pagod o anumang hirap ang taong yon. Sa harap din ng kanyang mga kaaway, patuloy na nangingibabaw ang kanyang lakas kahit ilang beses na siyang nakipagbuno sa mga nauna niyang biktima. Pagtungtong naman ng 12:00 ng hating gabi, napuno na nila ang 15 nilalang na kailangan nito. Matapos nun, nagdesisyon na itong si Javan na umuwi na sa kanyang pamamahay. Habang binabagtas nila ang daan, paulit-ulit naman siyang tinanong ng kanyang kasama ukol sa mga bagay na ginawa niya. Ang buong akala kasi nito, lahat ng nakita niya noon pawang panlalaro lamang ng kanyang mga mata. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, paisa-isa naman niyang ipinakita ang mga maliliit na sako na may kung anong gumagalaw sa loob nito. Matapos naman niya itong gawin, seryoso naman siyang napasilay kay Ronel habang mahinahong nagwiwika dito ng, "Huwag kang mag-alala. Mamaya masigit pa rito ang iyong makikita. Ginusto mo ito, hindi ba? Kaya kung ako sa'yo, pangatawanan mo na lang." Matapos naman niyang makapagwika, dali-dali naman nilang tinahak ang daan na pawang iisang sulu lamang ang hawak. 3 oras ang lumipas, narating na nga nila ang pamamahay ni Javan. Akala ni Ronel makakapagpahinga na sila, pero imbis na tumuloy sa bahay nito, dumaan sila sa isang maliit na sapa na pinagtitirikan ng isang punong kulay puti ang mga dahon.
Sa unang tingin, inakala niyang pangkaraniwan lang ang punong yon. Pero habang papalapit sila, doon niya napansin ang pagiging bukod tangi nito. Maya-maya pa, pagharap naman nila sa puno, nasipat niya ang isang makisig na nilalang na may malasak kahoy na balat. Kalmado yung nakaupo sa ugat ng puno na parang naghihintay ito sa pagdating ni Javan sa kanyang teritoryo. Nang mapansin naman ng nilalang ang kanilang presensya, dali-dali naman yung lumapit sa kanila, sabay lapat ng mga galamay nito sa kanilang mga noo. Yun lang kasi ang paraan ng nilalang upang magkaintindihan sila. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit nito kung gaano kapalad si Ronel na masilayan ang ganoong bagay. Dagdag pa nito na, sa mundong ating kinatatayuan, isa ang punong yon sa pinagmumulan ng hindi masukat na kapangyarihan. Matapos naman itong mailahad ng nilalang, harapan naman itong hiningi ang alay na kanina pa nitong hinihintay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang dinukot sa kanyang bulsa ang mga sakong pinagtaguan niya ng mga labi ng nilalang na ipapakain niya rito. Matapos naman niya itong pabalikin sa dati nitong sukat, doon na nila nasilayan ang dahan-dahang paggapang ng mga nagsisilakihan nitong mga ugat. Hindi naglaon, paisa-isa naman itong itinarak ang matutulis nitong dulo sa mga sako na siyang naging sanhi upang makasilay sila ng kulay lilang liwanag. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang mahigop na ng puno ang kabuoang esensya ng mga ito, dahan-dahan namang nanumbalik sa normal nitong anyo ang mismong puno. Paglaho naman ng nilalang na yon, doon pa lamang niya niyaya itong si Ronel na magpahinga na sa pamamahay niya. Sa pagsapit ng sumunod na araw, binalot naman yon ng matinding palaisipan. Dahil dito, nangako naman yun sa kanya na babalik ito pagkaraan ng isang buwan. Nang marinig naman ni Javan ang sinabi ng kanyang kaibigan, hindi naman niya ito tinutulan, sa halip inabisuhan niya yon na kahit hindi pa sumasapit ang araw ng kanilang pagbaba, malaya itong makakabalik sa kanilang pamamahay. Dagdag pa niya na maghihintay siya araw-araw sa pagbabalik nito. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti lang naman itong si Ronel habang inihahanda ang kanyang mga gamit pauwi. Humingi na rin yun sa kanya ng bunga na siya namang sarap na sarap nitong nilantakan sa harap niya. Sa paglipas pa ng mga araw, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Akala kasi noon ni Javan, wala na siyang problemang kahaharapin. Pero lingid sa kanyang kaalaman, natunto na pala ng mga aswang ang kanyang tahanan. Isang hapon, habang naghihintay siya sa labas ng bahay niya, nasipat naman niya itong si Ronel na masayang naglalakad papalapit. Pasipul-sipul pa yon sa daan na para bang wala yung iniisip. Paglapit naman ito sa kanya, masaya naman itong iniabot ang isang bote ng alak. Dagdag pa nito na, nabuburyong siya sa baryo, kaya naisipan niyang magpalipas ng magdamag sa bahay nito. Nang marinig naman ni Javan ang sinabi ng kanyang kaibigan, mainit naman niya itong tinanggap. Upang makabawi, pinalutuan niya yon ng merienda na kalimitan nilang kinakain sa kanila. Hanggat hindi pa rin lumulubog ang araw, iginugol nila ang kanilang mga oras sa pag-uusap. Ayon kay Ronel, maraming detalye siyang nalaman kay Javan pero hindi niya na yon ninais pang ibahagi. Siyempre, alang-alang na rin sa kaligtasan ng mga taong gustong pumunta rito.
Paulit-ulit niyang sinasabi, hindi si Javan ang tipo ng taong madaling pakisamahan. Kaya lang sila naging magkaibigan dahil sa nataong naghahanap ang punong yon ng saksi sa pag-iral nito. Sa pagsapit naman ng gabi, agad namang nag-umpisa ang kanilang pagsasaya. Tipikal na inuman lang ang nangyari, yung tipong mas marami ang biroan kesa seryosong usapan. Akala nila magiging maganda ang gabi nila noon pero lingid sa kanilang kaalaman, may papalapit na palang isang malaking panganib. Pagtungtong naman ng 10:00, lasing na noon si Ronel. Si Javan naman, patuloy pa ring umiinom ng mga reserba nilang alak na itinabi nito sa kanyang bayong. Makalipas pa ang ilang minuto, habang nag-uusap naman silang dalawa, bahagya naman yung napatahimik nang may maamoy itong tiyangaw. Dahil dito, bigla namang napakunot ang kanyang noo habang dahan-dahang tumatayo. Maigi niya ring pinagmasdan ang buong paligid at nung mapagtanto niyang may ibangang nilalang na nagtatago sa lugar na yon, dali-dali naman niyang dinukot sa kanyang bulsa ang isang maliit na garapon, sabay patak ng laman nito sa lupa. Matapos naman niya itong gawin, napangisi lang naman siya nang may marinig siyang pag-atungal di kalayuan sa kinaroroonan nila. Ako pa talaga ang pinagbabalakan ninyo? Nagkakamali kayo ng kinakalaban, mga demonyo. Matapos naman niya itong mailahad, agad naman siyang nagbitaw ng 3 buhay na salita na siyang naging sanhi upang lumitaw ang hindi mabilang na santelmo sa buong paligid. Sa pagliwanag naman ng kabuuang lugar, tumambad sa kanila ang 6 na aswang na kasalukuyang nagmamasid sa itaas ng puno ng sampalok. Nanlilisik ang mga mata nitong nakasilay sa kanila at sa estado ng mga nilalang na yon, hindi yun aksidenteng napadpad sa lugar. Naniniwala si Javan, siya talaga ang pakay nito, kung kaya't agad naman niyang hinugot ang kanyang sundang para kaharapin ng mga aswang. Dahil sa kanyang ginawa, bigla namang umatungal ang mga nilalang na yon at kasabay nito ang mabilis nitong pagsugod sa kinaroroonan nilang dalawa. Nang masipat naman niya ang ginagawa nito, agad naman niyang inabisuhan si Ronel na huwag gagalaw sa mismong kinauupuan niya. Matapos naman niya itong ilahad, nilagyan niya ng isang batong kulay puti ang upuan nito, sabay wika dito ng, Hanggat nandyan yung bato, walang makakalapit sa'yo. Magtiwala ka. Buhay at kamatayan ang pumapagitan ngayon sa'yo. Nang marinig naman ni Ronel ang sinabi ng kanyang kaibigan, wala naman siyang nagawa kundi ang tumango. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit naman kay Javan ng mga aswang, paulit-ulit naman siya nitong pinagtulungan hanggang sa nagawa na siya nitong malapatan ng matitinding pinsala sa katawan. Sinubukan din niyang makipagsabayan sa mga ito pero sadyang maliliksi ang mga nilalang na yon. Maya-maya pa, nang akmang mapapaluhod na siya, bigla naman siyang napasilay sa mga aswang ng nakangisi. Yung tipong sa kabila ng mga natanggap niyang pinsala, hindi pa rin yun sapat upang mangamba siya para sa kanyang sariling buhay. Nang masipat naman yon ng isa sa mga aswang, umangil naman yon ng napakalakas habang nagwiwika sa kanya ng, Tumatawa ka ba dahil mamamatay ka na? Anong akala mo? Kakawaan ka namin dahil sa mga ginawa mo? Nagkakamali ka. Papahirapan ka namin hanggang sa mamatay ka. Nang marinig naman ni Javan ang sinabi nito,
Dahan-dahan naman niyang sinalo ang mga dugong pumapatak sa kanyang balikat habang inuusalan niyo ng mga buhay na salita. Matapos naman niya itong gawin, iniihip niya yun sa lupa at kasabay nito ang mabilis na paghilom ng kanyang pinsalang na tamo. Sa isang iglap, nalipat yun sa mga aswang na kanyang kaharap na siyang naging sanhi ng kanilang mga kamatayan. Pagbagsak ng mga ito sa lupa, dahan-dahan naman siyang bumalik sa kinaroroonan ni Ronel upang ipagpatuloy ang naudlot nilang inuman. Alam niya, Pinuno, magmula noong nangyari ang bagay na yon, lagi na akong bumibisita sa bahay ni Javan. Akala ko nga habang buhay na yon. Pero nung nagkaasawa ko, doon na nagbago ang lahat. Minsan na lang akong makabisita dahil sa responsibilidad na aking kinakaharap. Napatunayan ko man na totoo ang mga nilalang na hindi nakikita. Mas pinili kong malagay na lamang sa tahimik kasama ng aking pamilya. Magpahanggang sa ngayon, masaya pa rin kaming naninirahan sa lugar ng Alegria. Hindi ko na lang sasabihin kung anong baryo ito, pero sana may mga nakikinig sa'yo, nakakilala ko. Sila na ang bahalang magpatunay kung totoo ba ang aking kwento tungkol sa dati kong kaibigan na si Javan, ang tagapagpakain sa banal na nilalang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ganda ng kwento na to. Sobrang ganda ng kwento na to. Tapos nagulat lang ako sa dulo na ang nagkukwento pala talaga si Rodel. 'Di ba? Alam niyo yun, sa dulo niya na lang sinabi na siya yung sender eh. Teka, anong taon ba to? Tingnan ko lang, check ko lang ulit kung 1977, so medyo bata-bata pa to. Hindi pa siya ganong kaedad, no? Pero base sa kwento na to, hindi ko masabi yung nilalang eh. Pero kayang gawin ng nilalang na yon na yung mga bunga ng puno niya lahat mutya. Sobrang angas nun. Siguro kaya to tinawag na banal eh. Kasi pwedeng ganun yun eh. Hindi naman to tatawaging banal na nilalang kung normal lang yung nagagawa nitong mga bagay-bagay. Hindi. Kung ano ang hihilingin mo sa nilalang na yon, ibibigay niya. Basta ba, susundin mo lang yung, yun lang, yung parang buwanan. Every month siya kumakain eh. Pero hindi rin basta-basta yon kasi mga pinipiling tao lang yung pwedeng gumawa nun sa kanya. Siya lang rin mismo yung mamimili, di ba? Kung hindi nga yata to nakita ng tatay niya, wala sana tayo sigurong ganitong klase ng kwento eh. 'Di ba? Yung tipo na basta-basta na lang mamimili yung nilalang ng tao magpapakain sa kanya. Hindi yun ganun. Siguro kung sino yung mga aksidente na makakita sa kanya, ibig sabihin para sa nilalang siguro, yun yung pinili ng Diyos para magbantay sa kanya tsaka gumabay. Kasi 'di ba, kahit nga itong si Javan, hindi niya alam kung bakit ginagawa yun ng nilalang na yun eh. Bakit yun yung kinakain niya, yung mga nasa panig ng kaliwa. Though, yung malaking baboy o yung mga hayop na gumagalang malalaki, hindi naman tayo sigurado kung aswang yun. So, pwedeng kumakain siya ng hayop tsaka ng mga nilalang sa kaliwa o yung mga nilalang na masama yung budhi. Sayang no, ganda sana nito eh. Lalo na sa panahon natin ngayon, yung mga mapagsamantalang tao, pwedeng ipakain dun, di ba? Hindi ka na magpapakahirap. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.